Ako si Yapi. Tara, turo ko yung magluto itong napakasarap na burger gamit yung ating hot plate mula kay Bruno. So, kagamit po tayo dito ng ating ground pork. So, bumili lang po tayo dito ng isang kilo ng ating ground pork. Pagkatapos, lagay tayo ng pampalasa asin at paminta para mas malas Magbigay lang ng lasa dito. maglagay tayo ng napakaraming paminta, guys. Pagkatapos, meron po din tayo dito ng garlic powder, liquid seasoning, tansya-tansya lang yan guys. Ay yung ating oyster sauce at saka yung ating sesame oil. Kayo na yung bahala kung ano pang gusto nyo idagdag dito na pampalasa. Tapos ito lang yung aking nilagay. Malasa na to. halo lang natin ito. Marinate lang natin siya ng one hour overnight para mas lalong sumarap. Pagkatapos ay bibilog-bilogin na natin siya guys. At dito natin ito iluluto sa ating napakaganda, napaka aesthetic at napaka-convenient gamitin yung ating compact hot plate mula po sa Bruno. Ayan, naka 30% off na po sila sa mga gustong bumili dito. Andyan po sa Lazada. And andyan po yung link sa ating comment section sa baba. So ayan, naluto na natin yung ating pati. Maglagay na tayo, naglagay na tayo dito ng ating base, ng ating um, cheese sauce. Ayan, nakadepende po yan sa inyo kung gusto niyo yung mayonnaise or cheese sauce. Basta mas masarap kung cheese sauce talaga. Pagkatapos maglagay din tayo dito ng ating mayonnaise para mabalance lang yung ating cheese sauce at saka yung ating mayonnaise. Kung meron po kayong um, mustard, mas masarap din pag mustard yung ating ilagay dito. Pagkatapos ito guys, maglalagay tayo ng lettuce, di ba? Para may greens naman. Di mas masarap pag merong crunchy dun mismo sa ating uh, burger. Ayan, kung wala kayong lettuce, pwede naman cabbage na lang yung ilagay dito. Chop niya lang sa maliliit parang ginawanya uh, ginawa niya lang coleslaw, slow, di ba? Pwede naman yun, guys. At maglalagay din tayo dito ng tomato. Kung hindi ka mahilig sa kabatis, pwede naman tanggalin niya lang, guys. Bali, dalawang tomatoes yung ating uh, nilagay dito. Ewan ko ba, gusto ko lang talaga yung medyo may mayroong crunchy yung ating burger dito. Ito yung magpapakrunchy sa ating burger bukod dun sa ating patty. Pagkatapos, ilagay na natin dito yung ating napakasarap na pati na niluto natin dito sa ating compact hot plate mula kay Bruno, di ba? Napakaganda. Naglagay na rin tayo dito ng ating cheese para mag-melt mismo dun sa ating pati. Ayan, kung gusto niyo yung um, beef, pwede pwede naman yun guys. Mas masarap yung beef pati yung inyong pagluto dito. Di ba? Mas masarap pa rin pag homemade. Kesa yung bibili ka ng mga ready-made na patties, guys, hindi ko lang alam meron din siyang mga ano uh, added preservatives doon. So ito na guys, maglalagay din tayo dito ng cheese sauce para mas cheesy talaga. Pero kung hindi mo naman bet, pwede naman hindi mo na lagyan. Pwede ka maglagay na mozzarella dito or kung anong gusto mong cheese. Ang aking cheese sauce lang mas masarap na guys. Kung wala kayong malawahan at na cheese sauce, pwede naman cheese whisk na lang yung ilagay dito. yan sa mga uh, supermarket stores maraming cheese sauce po. Pagkatapos eto na, o oh, diba, napakasarap. napakadaling gawin lang itong ating napakasarap na ating burger, homemade burger na mas pinasarap ni Bruno. O oh, ba diba? Pero bago yan, guys, maglalagay pa tayo dito ng ating mayonnaise bago natin siya takpan. Para mas lalong sumarap din. Para ma-balance din tulad ng ating nilagay sa ilalim at yung ating nilagay dun sa ibabaw. So eto na ang ating napakasarap na homemade burger, ba diba? ni Happy. Ayan o. Oh. Thank you for watching. Stay safe and God bless. Sa so, mga gustong order nga pala ng ating uh, hot plate mula po kay Bruno, andyan po sa comment section yung link. Thank you for watching. Add to cart na.